lovelies! Kumusta kayo? Uh, this is me, Lovely Budgets HK. For today, we will tackle how I do my budget. So before that, I just want to thank everyone who is watching my videos and who is liking it and who subscribes on my channel. Thank you so much for your help and for supporting me. And this video gonna be in Taglish because I can talk well in English, so it's gonna be easier for me if I talk in Tagalog and English. So paano ako mag-budget? So ang ginagawa ko is bago pa dumating yung sweldo at alam ko na kung magkano o ini-estimate ko kung magkano yung darating na sweldo, so ililista ko na siya at saka yung mga bagay na kailangan kong bayaran. At pagkatapos nun, pag nakalista ko na siya, i-allocate ko na yung mga amount na kailangan kong bayaran, yung mga bills. Pero bago ko yung gawin, ang sa expenses ko nilalagay ang savings. So nagsisave na talaga ako dyan ng certain amount. So for this month, naka-allocate ako dyan ng $2,000 Hong Kong dollars. We're talking about here Hong Kong dollars, okay? So for my utang and my debt, it's gonna be 2,000 as well. So bakit ang savings ko nasa expenses? So ito ang kauna-una ko ginagawa. Step by step kasi ginagawa ko. So sa step 1, pagkatapos ko na mag-gather yung amount na kailangan kong bayar, yung amount na darating sa amin, yung step 1 ko, yan, itatabi ko muna, ay binabayaran ko muna yung sarili namin. Binabayaran ko muna yung parang yung bayad sa hirap at pagod mo. Ito yun. Yung sa savings ko ginagawa. So, I pay myself first. Pay yourself first, di ba? Pagkatapos nun, saka ako nagbabayad ng utang. So, kung may utang ako, babayaran ko yun. Ito muna yung main reason, main na ginagawa ko. So, magbabayad ako ng utang. Yung biggest amount na binabayaran ko. So, pagkatapos ko niyan, alam ko yung iba mas nauuna yung utang na bayaran bago pa mag-save. Pero para sa akin, inuuna ko munang mag-save bago ako magbayad. Bago ko i-allocate yung iba. Bago ko himahimayin yung pera dun sa mga kailangan kong bayaran. So pagkatapos niya, sa step 3, doon ko na siya hahati-hatiin dito. So kung ang rent ko is 8,900, tapos ito yung credit card ko, wala ko dyan. Credit card ng asawa ko, 600 kasi may hinuhulugan kaming phone. Ito hindi siya kasama dito kasi parang expenses na lang sa akin siya, parang monthly expenses. So yung remittance, yan, 750, pinapadala ko sa Pilipinas. Tapos yung phone bills namin, kasama dito ang prepaid cards ng mga anak ko, ng nanay ko, tsaka yung phone bills namin mag-asawa. So 650. Dito sa take away or eat out, hindi ako madalas nag-a-allocate dyan. At saka maliit na portion lang kasi mas madalas naman kami kumain sa bahay. Unang-una, tipid. At pangalawa, hindi naman kasi ako mahilig kumain ng kung ano ng pagkain sa labas. So kung kakain man kami o magte-take out na lang kami, dito kami kakain sa bahay. So for this month, hindi muna ako mag-allocate. Ito yung sa allowance ng asawa ko, i-allocate ko lang siya ng 1,000. Pasensya na kayo sa writing ko. This is the way I do it. So for my son's allowance, it's gonna be 1,200. This is the whole, pang isang buwan. Para sa akin, 300 lang kasi half of this February, wala kami dito sa Hong Kong. So sa groceries, nabawasan din kasi wala kami mag-asawa. Lalabas kami ng Hong Kong. So magta-travel kami. So for groceries, meron kami, I allocate 1,500. The groceries, nandito na yung toiletries, canned goods, bread, and for the food, nandito ang
yung mga meats, vegetables, yung pupunta kami sa palengke, yun. Palengke, vegetables, dito sa grocery store, sa supermarket, like that. So, water bills, lagi ako nag-allocate dito. Kahit ang water bills namin is every 4 months. Pero lagi ako nag-allocate ng pera dyan para na rin for sinking fund. So, kung dumating na yung water bills, meron akong pambayad. Kung may sobra, so yun na itatabi ko sa parang binder ko siya or envelope ko sa month ahead. So, pag nakakaipon na uli ako pagdating ng susunod na bills. So, ganun din sa electricity bills. Ganun iniipon ko. Ang electricity bills namin, last time is 770. So, ito every other month naman nang dumarating to. So, yung gas at LPG, minsan 2 months namin bago maubos yung tangke o 2.5. So, nag-allocate din ako dyan monthly. Kasi ang nasa 500 din ang ano na to eh, ang isang tangke ng LPG, yung mga 16.9 volume niya. So, pag inad ko yan lahat, so nasa step 2 pa lang, nasa step 3 pa lang tayo, di ba? Step 3, i-allocate ko na yan. So, allocate. So, pagdating ko ng step 4, mamaya step 4. So, ito, kwentahin na natin. O, sandali. Ayun. So, kwentahin natin. 2,000 plus 2,000 plus 2,000 plus 8,900 plus 600 plus 750 650 plus 1,000 plus 1,200 plus 300 plus 1,500 plus 5 plus 150 plus 100 plus 160. So it's 21,810. So I will double check it because I'm always doubting myself. So press issue to. 2,000. Ipa-fast forward ko na lang kaya, no? Anyway, ganito lang talaga ako. Duda ko lagi sa sarili ko. Kayo rin ba ganon? Kailangan i-double check nyo maigi, lalo na pag pera usap. Tama, 2,000. So, pag etong amount na to, i-minus ko doon sa amount na yan. 2,280. So, may matitira. So, may matitira na minus 24,280. Ito yung income. So, may matitira dyan na negative 2,470. So, itong 2,470, ito ngayon ang ilalagay ko sa sinking funds. So, this one going to be the sinking funds. So, magiging ano na siya. So, magiging zero na siya. Total nito magiging zero na. Kasi, itong amount na to is magiging mapupunta sa sinking funds. Actually, ang ginagawa ko talaga is zero-based budgeting. Itong zero-based budgeting sinatawag ay yung alam mo kung saan pumupunta yung pera mo, yung sweldo mo, yung salary mo, yung income nyo. Alam mo talaga kung saan pumupunta. So, kung may lalabis man dyan, doon papasok ngayon. Yun ngayon yung pag may lumabis, saka ako pumupunta sa saving challenges. Doon ko naman pinapasok pag may mga labis ako dyan. Saka ko siya pinapasok sa saving challenges. Which is, ang saving challenges ko ngayon is Invisible $10 challenge. Pareho pa rin nung nakaraang taon. Tapos 52 weeks challenge. At saka ano ba yung isa? Tsaka yung mga coins ko. Yung naghuhulog ako ng mga coins. I forgot the other one. So doon nangyayari yan. So yung pagka na-allocate ko na, nakwenta ko na. So yung leftover niya mapupunta sa sinking fund.
Actually, pag yung savings na to, pagka naitago ko na, kinakalimutan ko na siya. Hindi ko na iniisip na, oh, mayroon pala ako naitabing pera. Tsaka yung mga nasa sinking fund, nagagalaw ko siya pero hindi madalas. Ang ginagawa ko kasi, kinakalimutan ko na may naitatabi pala ako. Iniisip ko siya na bills. Kaya nakalagay siya sa expenses. Iniisip ko na bills siya na kailangan ko siyang bayaran. Kailangan kong bayaran. Kaya naiipon ko siya. Paunti-unti hanggang sa dumami. Hindi naman kinakailangan na may maitabi ka palagi. Pero mas maganda kung meron kahit $10. Sa atin, 10 pesos o $10, $20. Ang mas importante na may naitatabi ka for emergencies, for anything that you needed in the future. Sana naintindihan nyo kung ano. Hindi naman sinasabi na ganito ang gawin nyo sa mga income nyo. Ito kasi yung way ko. So, sinishare ko lang to para sa iba. Hindi ako expert sa pagbabudget. Ito lang ang ginagawa ko bilang isang asawa, bilang isang ina, kung paano ko nagtatabi para sa amin, para may panggamit kami, para hindi kami kailangang mangutang o magtrabaho lang para may pambayad ng utang, o magtrabaho, kumita, tapos pambayad lang lahat ng utang. So, ito. Kaya pasensyahan nyo na kung kung ang pagbabudget ko ay hindi ukol sa inyo. Is it necessary mean that you will follow this one? It's not necessary. I just want to share. So for savings, it's just a reminder that hindi kailangang magmadali sa pag-iipon. Hindi kailangang pilitin nyo yung sarili nyo para makaipon ng mabilis, ng malaki. Kailangan unti-unti, hinay-hinay. May ipon nga kayo, magsasuffer naman yung iba. So, yan yung natutunan ko sa tagal ng pinagbabudget ko, sa tagal ng pag-iipon ko, pagbabudget ko. Minsan, nasa-sacrifice na yung fun. Yung going out, kasi nagiging stingy, nagiging kuripot ka na masyado. Ako, frugal ako, nagtitipid ako, pero dumating yung time na naging kuripot talaga ako sobra. So, kaya, ang ginawa ko, binago ko siya. Kasi nagsasuffer na yung happiness ng family ko, no? Nagsasuffer na yung happiness ng mga bata. So, kaya ngayon, kung may mga okasyon, meron akong inilalabas na pera kasi nga may sinking fund ako para doon. Kaya sana, kung katulad ko kayo dati na sinasacrifice ang iba para lang makaipon, mali talaga. So, kaya dito tatapusin ko na to, masyado nang mahaba. At sana kung nagustuhan nyo yung way ng pagbabudget ko, i-like nyo naman at saka subscribe yung channel ko. At sa mga susunod na mga video ko pa, makikita nyo kung paano ko siya ilalagay sa mga envelopes. Yan lang. Magandang araw sa inyo. Have a good day. Have a good evening. Dito na lang. At maraming salamat ulit. Thank you so much for your appreciation. Thank you so much for your support. This is all my budgeting technique and I hope you learn something from it. And that's it. Bye for now and see you next time. Ciao! Bye!